Mga ka-vibes, magpapamigay na kami ng spaghetti gimpax sa aming mga kapitbahay. Ito ang aming mga ipamimigay sa aming kapitbahay. Sama ko ng nanay ko na mamimigay. Yan. Sa mga kapitbahay na ginagawa namin taon-taon. So, papamigay na namin. Tara, sama kayo. Ayan, mga ka-vibes, mamimigay na kami. Tara, samahan niyo ako. Dating ulit. Unang bahay. Tao po. Tao po. Tao po. Pwede po ba ako mag-video? Ma, bigyan nyo na. Bigyan nyo na isa kasi uwi na kami bukas. Ayan. Ayan. Oo. Ilan ang bata dito? Tatlo ang bata. Tigba 20. Bigyan nyo sila. Yan ang nakayanan. Ayan. Ang next bahay, may tao kaya? Dito tayo sa next bahay. Dito tayo sa next bahay. Dito po. Tao po. Tao po. Ay. Dito kami sa may bahay. Dito na. Ay, dito ba kayo o dito? Ayan. Tao po. Tao po. Tao po. Tao po. Uuwi na kami bukas, so magpapamigay kami ng konti. Oh. Ayan. Ayan. Hello, thank you. Ayaw niya ng pera, oh. Oh, bigyan mo lang sa nanay. Yan lang ang pang ano ko, maraming bata. Next bahay. Nasusunod na bahay. Yan. Dito. Tao po. May tao po ba? Ayan, magdadala lang kami ng konti. Ng konting. Thank you. Konti. Ilan ang bata dito? Bilang. Anim. Anim. Kaso lang, wala yun. Ayan, Dalawa. 6 ang bata. Pasensya na. At marami. Ito na lang ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6 na bata. Ayan. Thank you. Nandiyan po pala kayo. Thank you. Thank you. Next house. Next house. Tao po. Tao po. Nagdadala ng aginaldo. At uuwi na kami bukas ng maaga kasi. Tao po. Magmamano po ako. Ayan. Ayan. Mama, no? Ayan. Maraming salamat po. Ilan ang bata dito? Ilang bata rito? Dalawa. Nalit yung kambal ko talaga. Nalayo si kambal. Dalawa lang. Isa. Dalawa. Tatlo. Tatlo. Pang-apat ako. Hoy, pang-apat ako. Sige. Ayan. Ayan, tatlo lang ang bata. Tawag mo si Chantal. Pasensya na ha, sa dami ba naman kasi. Tawag mo si Chantal. Ay, Pupunta kami dun. Pupunta kami. tatlong bata. Ako, tatlo. Oh. Halika, dito si Tito. Tito. Bata ba ako? Bata ka pa, batang isip. Thank you. Salamat po. Magmano kayo sa akin?
Magmano kayo sa kanya, Lola. Ayan, nagmamano na. Ayan na. Ayan. Magagaling niyo Sa kapitbahay na isa. Ayan. Sa inyo pala yan eh. Alam nga, makashare pa kayo sa kabila. Diba? Tao po. Ayun, nandito sila. Ayan, dito muna tayo. Happy New Year! Magdadala lang kami ng konti at kami aalis na bukas ng umaga. Bigyan niyo ng isa. Dito kayo. Ayan. Dito kayo. Ayan. Ilan ang bata dito? Isa lang? Isa lang ang bata. Isa lang ang bata. So, pag isa lang, ito. Ayan. Lola nyo. Mga assistant ko, oh. Mga batang assistant. Ang sisipag ng mga batang assistant. Uwi na kami bukas ng umagang-umaga kasi. Kaya magdadala na kami. Wala bang bata dito? Wala kang apo? Mamaya, andito lahat yun. Anak ko, Jerry. Anak mo na yun. Oo. Ito. Ay, ang dami. Dito, pati silang mag-asawa. Kala ko, uwi na kayo. Ay, mga assistant ko, oh, say hi. Mga assistant. Ayan. May premyo kayo dahil masipag kayo. Next house. Sa mayaman naming kapitbahay. Next house sa mayaman naming kapitbahay. Dito na kami sa mayaman naming kapitbahay. Say hi. Ha? Ano bang meron sa inyo? Ayan. Anaminda, kumusta ka na? Opo. Bless. Huy, bless kayo sa Lola. Bless kayo. Ayan. Ako may bless kayo na Oo. Next house. Next house. dito. Oh. Tao po. Ay, may mga aso. Ang daming aso. May mga aso. Tao po. May bigay lang pong konti at kami aalis na bukas ng maaga. Hello. Dito ka pala. Bakit? Anong nangyari sa'yo? Ayan, ulcer. Ang tagal ka ng Ayan. buhay na. Ilan bata dito? Ilan ang bata? Ay, tatlo. Ang anak mo. Tatlo ang bata. Tatlo ang bata. Pasensya na ha kasi madami eh. Madami kayo. Lahat Madami ng pa kapitbahay. eh. Ayan. Oh, tatlo. Ayan. Doon tayo sa kabila. Wala po sila nanay dyan. Ito si tatlo. Yung isa doon kay tataboy niyo. Dali. Ayan. Hindi. Yung uno. Ayan. Oh, masipag. Ayan. Tapos na kami. Mission accomplished.